ka-aksyon, live tayo dito sa Embarcadero de Legazpi, dito mismo sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center, kung saan nakikita natin mga ka-aksyon na patuloy pa rin itong isinasagawa ng ating mga volunteers sa repacking ng mga food pack para maipahatid sa ating mga kababayan na nangangailangan, especially doon sa mga nasalanta ng nakaraang bagyong si Christine. At para alamin din natin mga ka-aksyon yung pinaka-latest update na isinasagawa ng opisina ng MDRRMO sa Libon, Albay, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Ian Siciliano, ang MDRMO officer ng Libon, Albay. Magandang hapon po, Sir Ian. Kasi sa inyo pong mga tagapakinig, ito po si Ian Siciliano, ang MDRMO officer po ng Libon, Sir Albay. Ian, magandang hapon po. Good afternoon, ma'am. Yes po. Okay. So, Sir Ian, makikibalita lang po kami. Ano na po itong patuloy na sinasagawa po ng inyong opisina para po dito sa mga kababayan nating nasa lanta po ni Bagyong Christine? Sa ngayon, ma'am, patuloy po yung ating relief operations. No? We are still also coordinating with different national government agencies like OCD, APSEMO, DSWD para po sa mga tulong na paparating po dito sa LGU Libon. Ngayon po, para po bigyan kayo ng background ng mga nangyari sa Libon. No? So kami po ay nakaranas lang ng signal number 1, pero grabe po yung naging pagbaha po namin. No? So we were really caught off guard na kasi yung binagsak na tubig sa Libon was more than parang halos yung 3 months worth na ulan ay bumagsak sa loob lang ng isang araw. So grabe po talaga yung naranasang pagbaha ng mga residente namin. Sa ngayon po, base dun sa naging epekto ng bagyo, lahat po ng barangays namin ay affected. Pero yung mga severely pong binaha ay yung aming 28 na flood-prone barangays. And nagkaroon po kami ng record na 8 barangays na nagkaroon ng landslide. Kung nabalitaan nyo po, yun na yung sa Barangay Burabot na meron pong natabunan na 20 bahay. Ang affected po dito ay 70 households, no? Ay 70 individuals. Tapos meron po kaming isang missing sa ngayon. So, pagdating naman po dun sa missing, hindi pa po kami makapag-conduct ng retrieval, although na-locate na po namin kung saan nakalagay po. Opo. So, napabanggit nyo po, Sir Ian, na meron po kayong record sa missing. So, aside po sa missing, meron po bang mga casualty na biktima po nitong nagadaang bagyo? Meron pong reported sa amin na isa, no? For confirmation pa po namin yun with our MHO kasi i-qualify pa po namin kung yun ba ay papasok under yung disaster casualty po namin for Tropical Storm Christine. Pero meron po kaming reported na isa. No, so yun po, bale sa ngayon, meron pa rin kaming remaining flooded areas, no, sa Barangay Santa Cruz, Bulusan at Buga. And then doon po sa reported landslide occurrences namin na 8, meron pa po kami ngayong landslide sites due for clearing na 5. So ongoing po ang clearing po namin for Pantao, Barangay Caguscus. Yung Burabot po ay may clearing pa doon na gagawin. Although passable na po ngayon yung daan kasi na-clear na po yun kahapon through the help of DPWH and Provincial Government of Sorsogon. So, ibig sabihin po nito, Sir Ian, wala na po na problema dyan po sa inyong munisipyo in terms po sa mga sirang daan at hindi pa po passable. So, all roads are already passable po as of this time? Hindi pa po, ma'am. May mga kailangan pa po namin yung clearing sa coastal area namin kasi may mga landslides po na natabunan yung daan. May ilan din pong mga highway kami na bumagsak yung major roads, no? So kaya po hirap pa kaming ma-reach the coastal area. Sa ngayon po, when we give assistance sa mga coastal areas namin ay dumadaan pa po kami ng Sorsogon para tapos sa Piodoran po para mabangka namin yung mga assistance na dadalhin namin sa Barangay Pantao, sa Barangay Tambu, Macabucus, Caguscus, Talin-Talin, Rawis, and Apud. So, sa ngayon po, available, reachable na via land travel, si Apud, Rawis, and Talin-Talin. Pero yung mga barangay po ng Pantao, Caguscus,
Kuskus, Makabugus, and Tambo, kailangan namin ibangka yung mga family food packs na ibibigay po namin sa kanila. Thankful kami na nabigyan na agad kami ng mga family food packs for coastal area at DSWD. Kahapon po, na-meet namin si Regional Director. Pumunta po dito si RD Norman Laurio. No? Siya po yung mismo, kasama po ni Mayor, na nasa coastal areas ngayon para magbigay ng family food packs. Opo. Sir Ian, as of this time, meron pa rin po bang recorded na mga evacuees dyan po sa Libon Albay na apektado po especially nitong landslide? Yes, ma'am. Sa ngayon po, meron pa po kaming around 12 na active evacuation centers. Hindi ko po ito na-update. Meron pa kami for Santa Cruz. Pero around 470 families and at least 1,631 na individuals ito. No? So, sa ngayon po, ongoing pa rin ang aming relief efforts. No? Base po sa aming datos, for today, estimate po na makakapagbigay na kami ng nasa 77% ng total population po ng Libon. So mananatili po or patuloy po ang magiging relief operations natin. I think kapati yung undas tuloy-tuloy pa rin po yung magiging relief operations natin kasi tuloy pa rin yung pagdating ng mga tulong po, no. So tuloy-tuloy pa rin po yung pag-receive namin at pagbibigay ng Opo. mga food packs, hygiene kits and family kits, pati sleeping kits na dadating po sa amin. Although yun po, yung pagdating ng mga tulong sa amin ay pinaprioritize din namin kung sino na yung mga nabigyan. Tapos yung iba pong hindi pa nabibigyan, sinishare po namin yan sa ibang barangay para po at least lahat po ay ma-prioritize at lahat po ay mabigyan ng tulong. Opo. Mula Sir sa Leon, gobyerno at iba't ibang private organizations. Opo. Yan po. Sir Leon, in terms of preparedness, syempre po, alam natin na meron pa pong nasa Philippine Area of Responsibility pa po itong si Leon. So, yung paghahanda pa rin po, though malayo po sa atin dito sa Bicol Region, ano pong paghahanda ang isinasagawa po ng MDRMO Libon patungkol po dito? Sa ngayon naman, ma'am, ay walang direct effect sa amin si Leon, no. So very fair po ang weather natin. So nag-inform naman po tayo na may paparating na bagyo. Although yun po hindi naman na po siya directly nakaka-apekto sa atin ngayon. So we continue with our relief efforts. Okay. Sa ngayon. So, panawagan nyo na lang po, Sir Leon, sa ating mga kababayan, especially dyan po sa mga taga-Libon, na sa mga panahon at mga ganito pong sitwasyon, disaster, ano po yung panawagan nyo po para sa kanila, para tayo po ay laging ligtas? Ayun, siguro po sa panahong ito, no, mas na-realize natin yung kahalagahan ng preemptive evacuation. Yun po, sana ay sa mga susunod na dadating na mga bagyo ay tandaan po natin kung ano yung nangyari sa ngayon, na ang bagyo po ngayon kahit signal number 1, dahil po ang Libon ay bahain, no? So kailangan po natin paghandaan yung mga ganitong situation. Kailangan natin i-anticipate na kasi po kung biglang kahit tayo ay signal number 1 pero napakalakas ng buhos ng tubig dito sa Libon, no? Tayo po kasi ang catch basin ng probinsya ng Albay. So kahit po yan signal number 1 basta napakalakas ng ulan, babahain po tayo. Sana ay maging paalala ito sa atin na ng kahalagahan ng preemptive evacuation. Opo. Mapayang barangay man po ay magbigay na ng relief goods before or hindi, sana po ay masunahin natin yung kaligtasan natin, no? This is also a call for us, no, na i-rethink natin yung ating mga contingency plans because nagbabago na po talaga yung nakagisnan natin. Dahil dati, pag signal number 1, nagwa-warning pa lang po kami na kayo ay maaaring bagyuhin at bahain. Usually nag-evacuate po tayo ng signal number. Opo. So, naputol na si MDRO officer ng Libon Albay. So, pasensya. So, yan mga ka-aksyon, ang latest update patungkol sa mga ginagawang preparasyon ng MDRMO Libon Albay. Si Sir Ian Siciliano. So, mga ka-aksyon, andito pa rin tayo ngayon sa Relief Operations Center ng Bicol Party List kung saan patuloy pa itong ating mga volunteers sa pagre-repack, paghahanda ng mga food pack para sa ating
ating mga kababayan. So, andito, nakikita, wait lang mga ka-action, makikipag-usap lang ako sa isa sa mga volunteers kung ano yung mga experiences niya at ano yung diskarte niya para sa ilang araw na, di ba? 7 araw na talagang patuloy na nagbibigay kayo ng serbisyo, libreng oras para maging volunteer dito sa pagre-repack ng Ako Bicol Party List. Ano yung pangalan mo? Romeo San Antonio po. Romeo San Antonio. So isa kang volunteer. Ilang araw ka ng volunteer dito? Simula pa po ng bagyo, ng Merkules. Ayan, so single or may pamilya? Single po. Single. 100% po. 100% single. So ngayon, kahit pagod na pagod ka na, syempre kakabalot ng mga food pack, masayahin ka, di ba? Nakikita kita, lagi kang nakasmile. So ano yung diskarte, yung technique, bakit parang hindi ka napapagod? Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mahal na Diyos dahil po binibigyan po tayo ng lakas para mabuhay tayo. Una po ang mahal na Diyos bago po ang lahat. So, para sa mga kababayan natin dyan na nasa lanta ng bagyong si Christine, meron ka bang handog para sa kanila? Meron po. Para po sa inyong lahat. Okay, so meron. Ano yung gagawin mo ngayon? Kakanta ka ba o sasayaw? Kakanta na lang po ako. Pwede bang pagsabayin mo yung kanta at sayaw? Pwede naman po. Sige mga ka-aksyon, eto yung diskarte ni... Pangalan mo sa muli? Romeo San Antonio. Romeo San Antonio. San Antonio. San Antonio, ayan si Romeo, tingnan natin mga ka-aksyon, eto daw ay para po sa inyong lahat, especially sa mga nasa lanta ng bagyong Christine. Para po sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List at ang aking mga co-worker na mga volunteers. Salamat po sa inyo dahil kayo po nagsusuporta sa akin. Dito ka. Yan. Ayun na po. Zururudu, zururururu. I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know the love that's like a thread? Just keep on unraveling, but then it ties us back together as in the end. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, who found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. I think I finally learned to love you more. Thank you. Okay, putulin ko muna, Pero palakpakan natin siya na despite na sobrang pagod, siguro sa susunod na mga araw, pag may mga activities tayo dito, kukunin ka namin as an entertainer, So yan mga ka-aksyon, sobrang pagod nila, pero ayan, nakukuha pa rin magbigay ng kanta, awitin, etong isang volunteer para sa mga kababayan nating nasa lanta ni Bagyong Christine. Okay? So, ayan, alamin natin mga ka-aksyon yung latest update sa Pag-asa DOST patungkol sa kalagayan ng ating panahon. Eto, nasa linya ang Pag-asa DOST. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. Ma'am, ano po yung latest update patungkol po sa kalagayan ng ating panahon para sa kalaman po ng ating mga kababayan? Opo, bale po ang ating lagay ng panahon na may kaugnay dito nga kay Super Typhoon Leon. Bale po, as of 2 p.m. po ay huling namataan itong si Leon sa layong 310 kilometers east ng Calayan sa Cagayan, na may lakas ng hangin na umaabot ng 185 kilometers at pagbugso ng hangin na umaabot ng 230 kilometers per hour. Bale sa ngayon po, itong si Leon ay pataas ng
na signal number 1 or tropical cyclone wind signal number 1 sa ah, sa buong Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte at sa northern and eastern section po ng ayun nga po sa Camarines Sur po. Bale, ang inaasahan natin na magiging lagay ng panahon dala nitong bagyo ay may mga pagbugso po ng hangin lalo na po dito sa area of concern natin sa Albay. Dahil dala nga po ito habang itong si Leon ay kumikilos ng papunta po ng northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. So ibig sabihin nito, Ma'am Alexis, malayo po yung Bicol region dito po sa bagyong si Leon. Opo, tama po. Opo. So kailan po inaasahan natin na lalabas po ng Philippine Area of Responsibility ito pong bagyong Leon? Opo, by Friday po ng umaga, expected natin na itong si Leon ay tuluyan ng nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Opo. So magiging maulan pa rin po tayo, Ma'am, sa mga susunod na mga araw hanggat hindi pa po lumalabas ng bansa ito pong si Leon. Opo, may mga pa rin po, kalat-kalat na pag-ulan tayong inaasahan. Opo. So maraming salamat po, Ma'am Alexis Ruibibar ng Pag-asa DOST sa inyo pong latest forecast. Maraming salamat po. Sige po. Okay, so yan mga ka-aksyon, yung pinaka-latest forecast ng Pag-asa DOST patungkol po sa kalagayan ng ating panahon. So mga ka-aksyon, antabay lang kayo sa mga susunod na update mula dito sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito si Remy Araneta Mendones. Maraming salamat.
Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Magkabunin yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ang pagtuga kang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada. Mabuto na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikutig kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburun yaw, asin magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin
Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko, action ko. Entertainment. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulon yo-yo,
magkasararo. Yo ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez.
Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mga kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Great entertainment. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulun yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtuga kang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol na urago. Dawa labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Sinda, kita ika, ako
Bicol Sinda, kita ika. Ako Bicol Sinda, kita ika. Ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asing mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupo ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol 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 Sinda, kita ika. Ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol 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 Sinda, kita ika. Ako Bicol. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
Serbisyong tapat ang dapat kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang
Aswang sa kaunlaran, aksyon ko Sikong, zaldi ko maaasa Aksyon ko sa mga nangangailangan Aksyon ko lahat ay dadamayan Noon at ngayon tayo sinamahan Aksyon ko patuloy na magsisilbi Aksyon ko sa mga nangangailangan Aksyon ko lahat ay dadamayan Noon at ngayon tayo sinamahan Aksyon ko patuloy na magsisilbi Aksyon ko
Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa paglabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan.